For today's video mga ka-adventure, panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo. Kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Kaya naman tara at ako'y inyong samahan. So yun na nga mga ka-adventure, kasama ko na naman si Lingmo. May pupuntahan nga tayong napakasarap na milk tea at coffee tea. At dito nga lang sila matatagpuan sa may tapatan ng St. Joseph Drugstore at ng Save More dito sa may Xiao Fiesta Mall. Dito sa may Coffee, Tea, Cafe. For as low as 39 pesos, pwede ka na makabili ang kanilang milk tea, frappe at saka coffee tea. At ito na nga ang kanilang mga menu. Patipos na lang yung video para makita nyo. At bukod nga sa milk tea mga ka-adventure, nagbibinta rin sila dito ng iba't ibang burger na sa presyong abot kayang-kaya ng inyong bulsa. Napakasimple lang ng kanilang ambience dito. Napakalinis. Kaya naman mga ka-adventure, napakarami ng kanilang customer dito. Kasi naman mga ka-adventure, napakasarap na, murang-mura pa. So yun na nga mga ka-adventure, nag-order na rin tayo. At ang flavor nga ng in-order natin ay ang caramel macchiato. I-shake-shake muna nga daw natin bago nating inumin. Kaya ayan tuloy, inalog-alog ko. Sana hindi maalog-alog yung tiyan ko. So yun na nga mga ka-adventure, hindi na tayo nakapagpigil. Paano ba naman kasi uhaw na tayo? Unang sip-sip, thank you Lord agad. Yumminess talaga, promises. Tiyak naman mga ka-adventure, mapapatid ang yung uhaw dito. Tamang-tama lang yung tamis mga ka-adventure. Pero itong dalawang nadatnang kong customer dito, nasubrahan ata sa tamis. Ang sweet-sweet Sana all. Mayroon nga rin silang 16 ounce dito at saka 22 ounce. At syempre nag-order na rin tayo ng burger na tamang-tama naman sa in-order nating milk tea. Syempre sa unang kagat, arena agad. Charot lang mga ka-adventure. Syempre sa unang kagat, burger patty agad. Quality. Awa. Kaya kung ikaw ay napadaan sa may bayan ng Kalasyaw at biglang nauhaw, dumaan ka muna dito at magmerienda sa may coffee, kape. At matatagpuan lamang to sa may Fiesta Mall Kalasyaw. Tabatan lang mismo ng Save More at saka St. Joseph Drugstore. Pwede kang dumaan dito para mag-dine-in o di kaya na may mag-pa-take out. Kaya yayain mo na ang iyong mga kaklase, katropa, pamilya at barkada. Kasama mo na rin ang iyong jowa dito sa may coffee, kape.